Ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit dulot ng bagong diskubre na coronavirus. Ang virus na ito ay karaniwang natatagpuan sa mga hayop at hindi pa nakita sa mga tao noon. Base sa World Health Organization, ang karaniwang simptomas na dulot ng COVID-19 ay lagnat, pagkapagod at dry cough. Ilan sa mga pasyente ay nakaranas ng sipon at baradong ilong, sore throat, at diarrhea. Samantala, isa lamang sa 6 na pasyente ang nagkakaroon ng hirap sa paghinga at nagiging malubha ang kalagayan. Meron naman mga individual na tinatawag na asymptomatic o mga nagpositibo sa COVID-19 ngunit hindi nagkaroon ng simptomas at hindi nakaramdam ng anumang sakit. Habang patuloy pa ring dinidevelop at sinusuri sa pamamagitan ng mga clinical trial ang bakuna at mga piling gamot laban sa COVID-19, maaari mo pa rin pigilan ang paglaganap nito. Paalala ng mga eksperto, kung wala namang gagawin sa labas, manatili lamang sa bahay. Obserbahan ang physical distancing. Siguraduhin na napapanatili mo ang 1 metro o higit pa na layo sa ibang tao. Maghugas ng kamay. Iwasang hawakan ang iyong mata, ilong at bibig. Magsuot ng face mask. Ugaliin ding takloban ang iyong ilong at bibig kung uubo at babahing. Kapag nakaramdam naman ng lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpatingin na sa doktor. Tandaan, walang problema na hindi nalalagpasan. Makinig at sumunod sa mga payo ng mga eksperto para manatiling ligtas. Good morning! It's Wednesday. Happy mid-week, June 9, 2021. Samahan niyo muli kami sa ilang minutong balitaan dito lamang sa Politiskoop. Ako si Ina Andolong. Michael Fajatin po ang inyong lingkod. Maganda po ang ating talakayan ngayon dahil meron tayong insider sa loob ng ating mga aparador, ang CABSEC. Sa mga namumuno ng cabinet, literal. Literal. Yung mga millennial dyan, hindi alam kung ano ibig sabihin ng aparador. Cabinet po yun, no? Aparador ang tawag doon. Cabinet, yes. Ang pag-usapan din natin na more on the 2022 national elections. Para dahil umiinit na. Umiinit. Sige, ikaw muna. Umiinit na. Ako na muna. Ay, ikaw muna, sige. Yung linya ko, ikaw talaga. Painit na painit na talaga. Ngayon ko lang nakita yung script. Sorry. Tungkol sa parating na eleksyon. At kagabi, kung napanood po ninyo, may panayam si Pangulong Rodrigo Duterte sa SMNI channel. Ang nag-interview sa kanya ay ang kanyang malapit na kaibigan na si Pastor Apollo Quiboloy. Napag-usapan nila ang politika at sabi ng Pangulo, wala pa siyang nakikitang deserving na sumunod sa kanyang mga yapak. Kausap lang din daw niya ang kanyang anak na si Mayor Sara noong isang gabi at muli niyang sinabihin ito na huwag tumakbo. Yan. Deserving, ibig sabihin po, karapat-dapat. Yan, ang karapat-dapat. Wala daw karapat-dapat. Hiniritan din ng Pangulo si Senator Manny Pacquiao. Oo, pinatutsadahan niya. Sabi niya, mag-aral ka muna, Manny. Sabi niya gano'n. Mababaw raw ang pananaw ng senador sa usapin ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Magkapartido ang dalawang opisyal, yan, sa PDP laban. Ano? Kaya gusto nating malaman kung paano ito makakaapekto o nakakaapekto sa preparasyon ng PDP laban para sa paparating na eleksyon. Ayan. Yes, at kaya ang panauhin natin ngayon, Secretary to the Cabinet o CABSEC Carlo Nograles na miyembro po ng National Council ng PDP laban. Good morning, Sec, or CABSEC. Morning sa inyo, Ina at Michael, at magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at mga nakikinig ngayon. Good morning. Napaka-maaliwalas talaga ng itsura ni CABSEC. No? Nung naalala ko, nung ito pag si CABSEC ang nabumuno as spokes ng IATF, talaga nakikinig ako. Talagang magkwento to, malinaw, di ba? Detalyado. Mamaya, tanongin natin, bakit nga ba hindi na nga siya? Di ba? Tama. Sasalita.
Dati talaga nakikinig talaga ako dahil marami siyang puntong sinasabi tungkol sa IATF. Sige, Ina, ikaw muna. Okay. Sir, una, nagulat ba kayo sa mga statement ni Pangulong Duterte kagabi in his interview with Pastor Apollo Quiboloy? Particularly about yung mga posibleng kumandidato sa parating na eleksyon. Sabi niya, wala pa daw po siyang nakikitang deserving to follow in his footsteps. Well, lahat naman ng sinasabi ni Pangulo ay news, no? At newsworthy. Exactly. So, kami naman sa partidong PDP Laban, naghihintay lang po kami talaga ng anong desisyon ni Pangulong Duterte, no? As far as the members of PDP Laban is concerned, syempre mas gusto namin na magpatuloy siya sa kanyang pagserbisyo sa national sphere, no? Sa national government. At dahil nga po hindi naman pwedeng tumakbo ng presidente, bawal ang re-election para sa isang pangulo, ay yung resolution ng PDP Laban ay i-consider ni President Duterte na tumakbo bilang vice-presidente ng bansa. Dahil naman po bawal at dahil of course naunawaan namin, marami sa mga kapartido namin, naunawaan namin na marami pa siyang Maaaring gawin. Marami siyang maaari pang gawin, marami siyang pwedeng contribute, no, sa national government in that capacity as vice president. Kasi syempre pag vice presidente ka, number one, pwede ka maging kasama dun sa cabinet. At marami naman sa mga pangulo natin sa bansa, no, kahit sa kanilang term, asks for advice, no, sa mga dating pangulo. Malaki pong mako-contribute sa discussions in terms of governance, in terms of experience, ano yung nagawa niya nung panahon niya as pangulo when faced with certain issues and challenges. So marami siyang ma-contribute na suggestions, recommendations, or kanya insights, no, and even foresight. So as a member of the cabinet bilang vice president, kung mamarapati ng ating mga kababayan at maging vice president po siya, ay marami siyang ma-contribute sa cabinet. And even so, as vice president, marami rin naman pong magagawa pa ang vice-presidente. Kita naman po natin na there are ways and means na makakontribute din ang vice president in his or her own way, no, in terms of contributing to all the efforts. Marami rin pong nabitin in terms of sa targets and objectives po natin dahil ginulo ang buhay natin ng COVID-19. Kung tutusin, nung the past 4 years under the term of President Duterte, napababa po natin yung unemployment rate, dumami po yung employed, marami po tayong mga nagawa sa build in terms of education, in terms of healthcare, and in terms of poverty reduction, pati reduction ng hunger. In fact, nung December 2019, before dumating ang COVID sa bansa, we were at one of our lowest, if not lowest, incidence of hunger based on the SWS hunger survey. Pero patak ng COVID, pagdating ng COVID, tumaas, no, from a low of 8%, 8 point something percent noong 2019 December, last quarter of 2019. Pagdating ng COVID, ang 8% naging 16%, ang 16% naging 20%, ang 20% naging 30% sa hunger incidence, no, SWS survey. And then sa last quarter ng 2020, napababa natin to 16%. So medyo nabitin din ang ating mga programang kontra kagutuman. So in other words, right now we're hoping na by 2022, hopefully medyo back to normal na tayo, or at least new normal, gawa nung marami na sa mga milyon-milyon na, mga 50 to 70 million dapat naka-complete doses na ng vaccine, complete vaccination na. So we might be going to the new normal by 2022, and we will really need to hit the ground running, so to speak. Ilang buwan na lang yun, sir, before the end of this term. Oo. So pagdating ng bagong pangulo, kung sino man yun, if President Duterte also serves as vice president, halimbawa, then we can hit the ground running, no, so to speak, in terms of
kung ano yung mga nagawa na ay maaring pagpatuloy na lamang and just enhance and improve it under the new normal circumstances or the situation. Yan. Ako, Ina, ito lang. Kasi, kita mo, nagsalita lang si Cabsec. Akala mo, nag-summarize na kagad eh. Talagang sanay na sanay ito eh. Diba? Wala ka na kagad maitatanong kagad pag parang nag-pre-zona na kagad. Cabsec, bago tayo lumayo doon, ano? Kasi mamaya, bibigyan natin kayo ng pagkakataon sa ating mga pre-zona na sinasabi ni ganyan, ano? Para maiulat nyo ang ating mga naging mga nagawa ng Administrasyong Duterte. Pero sa tanong po ni Ina, di ba, Vice President, ako ngayon lang po sumapi dahil sa paliwanag nyo, dahil ang linaw nga ng paniwalag nyo, ngayon lang po sumapi sa akin na Vice Presidente. Ang sa akin, mahirap lang po i-reconcile kasi unang-una, si Pangulo na mismo nagsabi, pagod na ako, sabi niya gano'n, di po ba? Siyempre, alam ko naman ang pagnanasa nyo na mapagpatuloy talaga. Pero siya na mismo nagsabi, meron na rin edad ang Pangulo. Sabi niya, pagod na siya. Pangalawa, kung Vice Presidente, ma-obliga po siya na parang responsibilidad ito kasi binoto ka na naman ng tao. Hindi ka po pwede, di ba, na siyempre cabinet member ka na rin, sabi niyo po, no? So hindi ka na pwede na kunyari, madaling araw ka magtatrabaho dahil ang Pangulo po talagang nocturnal, di ba, parang ganun po. Hindi po pa pwede, ako tanong lang po, no? Hindi po pa pwede na kunin siyang parang cabsec din, o kaya, di ba, political advisor, di ba, para hindi gaanong obligado, meron din siyang panahon na mag-relax naman sa buhay niya dahil sa kanyang kontribusyon. At pwede rin siya, dahil tatay naman po siya ni, kunyari, ni Inday Sara pag tatakbo, pwede rin po siyang every now and then nandun lang. Hindi po ba mas okay po yun? Kasi wala namang, di ba, hindi siya obligasyon, pero siya po ay naroroon pa rin. Bakit po kailangan posisyon, ang opisyal na posisyon ang kailangan ng Pangulo sa ngayon? Yung mga binanggit niyo po kasi po, pwede naman po na maging bahagi pa rin siya ng ating susunod na administrasyon, kung sakasakali. Kaya at the end of the day, Mike, ang ginawa po ng resolution ng PDP Laban is just to convince him. No? At the end of the day, decision pa rin po niya. Number one, decision niya decision niya kung siya ba ay tatakbo as Vice President o hindi. That's his decision to make. Ito lang, yung partido lamang ay nakikiusap at ito yung nakikita ng partido na in an official capacity as Vice President, na elected, hindi appointive. Elected ang gusto talaga. Elected. Kasi syempre, elected, may sarili kang mandate. May mandato. Ang mandato mula sa taong bayan at hindi mula sa appointing authority. Kasi pag appointing authority, medyo hindi naman yan boses ng tao. Iba kasi pag elected kasi boses ng tao yan. Very clearly, you get the mandate from the people. So halimbawa, pwede kang magbigay ng realistic, open-hearted na advice na walang takot, 'di ba? Kasi kung 'di ba, medyo syempre ang appointive authority mo, boss mo 'yun eh. Pero kung at the pleasure, ika nga. Serving at the pleasure. So, if you really want the frank, honest opinion and advice, you have to have the mandate, number one, and official. But again, it's up to him to decide. Ito lang yung idea. Hindi lamang ng National Council, kundi ito ay mula sa iba't ibang mga members ng PDP na nananawagan. Kaya ginawa na lang official through a National Council resolution. But again, if you look at the resolution, it's just urging, trying to convince the President to consider running for Vice President and to also have the discretion kung sino yung napupusuan yung running mate. Dadaan lahat yan ng proseso ng party. It's just that mataas ang aming respeto, paggalang, at kumpiyansa at tiwala kay Pangulong Duterte. Kanya nga po, bilang siya ang aming national chairman kasi siya ng PDP Laban, of course, position niya. Of course, apart from being President of the Republic of the Philippines and national chairman ng PDP Laban, of course, we'd like to give him the due respect and the discretion. We want to pick, to actually decide kung sasabak ba siya ngayong 2022 as Vice President. And number two, to guide us, kung sino sa palagay niya ang napupusuan niya or ang nire-recommend niya sa aming partido bilang
standard bearer. Halimbawa, no, standard bearer na tatakbo as President of the Republic of the Philippines under the PDP Laban banner. Okay. Sir, Yeah. did PDP Laban consider the president's age and health when you made the recommendation for him to consider running for VP? Because obviously one of the main purposes of the VP or the vice president is to be healthy, just in case. The spare tire. Of course, it should be a factor, di ba? Was it considered? Pangalawa, sir, baka biglang sabihin ng Pangulo, galit ba kayo sa akin? Ayaw nyo akong pagpahingahin. Sabihin sa inyo, sige, bahala kayo. Sige po. Well, number one, kami naman po sa cabinet, I mean, we see him. And physically, honestly speaking, hindi ko aso yan. So ni Michael na naman yan. Minute ko nga yung minute ko eh. Sige. Sa akin naman po, sa amin, we see him naman eh. We see him sa cabinet, we see him sa meeting. And we feel naman that he's strong enough. He's strong enough to lead all the way up to the end of his term as president. And given another 6 years, kaya naman po niya. He's healthy and strong enough. Of course, he will always say na matanda na siya and may yung mga, kung meron man siya mga karamdaman tulad ng karamdaman ng mga kaedad niya, okay lang. But sa observation naman po namin, he's strong enough to lead pa rin. No? And for another 6 years, he's good enough to remain healthy, no? And advise us and contribute to the country for the next 6 years from 2022. Sir, is there a plan B in case he declines? Ano ang plan B? Dapat meron na, hindi po ba? Plan B, actually sa totoo lang, hindi pa namin napag-usapan yung plan B eh. Kasi syempre, we have to still wait for the president to give us any indication on what he decides to do with that resolution. But ang ginawa lang po namin is we set a date for the next National Council meeting, which is July 16, and the National Assembly on July 17. Para that way, meron tayong timeline. And hopefully, what we hope to do is by that time, July 16 and July 17, mas maliwanag na kung number one, ano yung decision ni Pangulo at sino yung nire-recommend niya rin in case for President and Vice President candidates ng PDP Laban. Hindi po ba sa bylaws po sa CABSEC ng PDP Laban, parang may botohan po mangyayari dapat kung sino po ang inyong isusulong na kandidato? Hindi po o nakaato lang ba ito sa isang chairman na siya ang pipili batay sa inyong resolution? Based sa amin, of course, it has to pass through the party members. No? It has to be somebody na supported by the party members. So tama na dun, kailangan dumaan sa proseso. Tulad nung kunyari, ni Pangulo na tatakbo siya, nagde-decide na siya, at meron na siyang nire-recommend, sabihin natin, no? Lahat yan dadaan sa proseso ng partido. So it has to pass through the National Council and the National Assembly. For us po. Yung proseso po ninyo? Ayan, sige po. Paano po yung proseso po? Mayroon po yan, pero pag usually yan, unanimous naman yan. And we wanna go into the election na ang buong puwersa, ang buong partido ay sang-ayon at sumusuporta dun sa ating line-up, no? From President, Vice President, all the way to the Senate slate, and local din. Sa local naman po, syempre, mag-identify at mag-elect po tayo ng mga regional chairs, provincial chairs, and local chairs dahil sa kanila rin manggagaling usually ang CONA eh, 'di ba? Ang Certificate of Nomination and Acceptance. Sila yung mamimigay, sila yung mag-appoint, sila yung mag-issue para malaman natin kung sino talaga yung official candidate sa bawat local post, no, from mayor down to council to board member, vice governor, etc.
Sa ngayon po, knockout na po si Manny kasi may interview siya na parang knockout na po ba? Diretso, isang isang tanong. Sinabi sa interview. Hindi ko... Sabi ko sa interview, most likely hindi po na siya sasama o hindi na siya, ano po ito, kung tatakbo man siya, hindi na under PDP laban. Kasi parang ganun po yung sa interview niya with Karen Davila ata ito. Ayun po yung parang banggit niya. Well, sa aming National Council meeting, wala naman kaming hindi naman namin na-touch yung subject na yun eh. So, it was very transparent. It was open, di ba? Naka-live siya, marami nag-hook up, naka-Facebook siya. At kitang-kita niyo naman, no, ang proceedings namin doon were very transparent. So, hindi naman namin ito na bring up. O nga, parang ghosting po ang nangyari no kasi hindi niyo man lang na-bring up. Parang ghosted ata. Pero sir, logical po. Kasi unang-una sinabi na ni Pangulo kagabi na mag-aral ka muna. Ang hirap pa naman natang i-endorse sa bilang Pangulo kung sinabi na mismo ng chairman ninyo na mag-aral ka muna. So ano pong nakikita niyong papel o magiging papel ni Senator Pacquiao dito? Siya po ba effectively Pangulo pa rin? Ball is in the hands of Senator Manny right now. No, right now it's his decision to make kung ano yung gagawin niya with this situation. But as far as PDP Laban is concerned, wala naman kaming na-issue of anything about him, no, or even his membership. As far as we know, he's still a member ng PDP Laban. Although kinakailangan po natin yung National Council meeting at yung National Assembly meeting ng partido para po to ratify whatever needs to be ratified, no, especially pagdating sa officials and officers ng PDP Laban. If there are positions that need to be officials that need to be placed in their respective positions, tulad ng SecGen, nawalan ng SecGen at dahil lumipat ng ibang partido, so nawalan kami ng SecGen. So nung National Council meeting, we had to elect an interim acting Secretary General, which kailangan namin i-ratify pagdating po ng National Assembly. Kasi yung aming mga officials from President all the way SecGen, all the way to mga Vice Presidents po namin are elected sa National Assembly. So if hindi ka elected sa National Assembly, at the very least, acting capacity ka lang. So, kinakalas na lang. Kasi yun po ang problema din eh. Sinasabi ni Ina kanina na plan B. Kasi dalawa po yung parang likely scenario. Bibigyan ko na po kayo ng mga scenario. Kunyari, sabi po ni Inday Sara din, no way o not now o kung ano man na sasama siya sa PDP Laban. So mahirap po na mag-i-endorse kayo ng kandidato na hindi na yun naman kapartido. Si Manny po ay kapartido. Diba? Ang plan B, kung sakasakali ayaw na talaga ng Pangulo, na-convince din niya si Inday Sara na huwag tumakbo at hindi niya i-endorse, at wala siyang i-endorse, it's up to the party na po na mag-endorse. Diba? Yung sinasabi niyo pong proseso. And kukuha po kayo ng inyong kandidato within your ranks. Sino po within your ranks kung may plan B man? Kung hindi niyo po pwedeng banggitin pa, ano po, meron po ba in your ranks na parang the back of your mind, syempre, kailangan niya rin mag-planning. Sir, sabi niyo nga po. No? Sige po. Well, ayaw kong pangunahan anong maging decision ng party. No? Lahat ng sinabi niyo lahat ng sinabi mo, Mike, are all hypothetical and speculative. Mga possibilities, kumbaga. But remember, if possibilities lang din pinag-uusapan, there are parties, part from PDP Laban, who also have guest candidates. Kung sang-ayon naman ng partido mag-guest candidate, pwede naman po. Kung sang-ayon naman ng partido na mag-endorse ng hindi ka-partido for whatever position, pwede naman po. Whether it's for President or for Vice President or for Senate. It's been known to happen. It's happened in the past. And PDP Laban also can also go to that extent, or kumbaga, yun din ang pwedeng option na gamitin ng PDP Laban. Like I said, ay pangunahan, although we are the ruling party right now, we are the admin party right now, and marami naman po tayong mga members. Ang maganda kasi dyan, pag ikaw ang ruling party or admin party, marami kang members. So marami kang pwedeng pagpipilian. So meron po, meron talaga. That's not to say na nakatali po kami doon sa options na yun.
Pwede naman po kami mag-guest candidate, pwede naman po kami mag-adapt, pwede kami mag-join forces with other parties, magkaroon ng coalition of party, 2 parties or 3 parties or different coalitions. And then from that coalition, pwede naman mag-usap-usap na mag-select tayo ng standard bearer ng coalition. Again, it's happened in the past and it's even happened to ruling and admin parties na mag-coalition siya, hindi taga sa kanila ang napiling standard bearer but a common standard bearer between a coalition of parties. Okay. Sir, yung sinasabi niyo po kanina na kailangan pagbotohan yung mga officers ng PDP laban, how does that affect Senator Manny Pacquiao's status? Kasi acting president siya. Ibig sabihin, so why are you saying that? How does it affect yung pronouncements niya? Meron bang implication yun? Well, because he is acting president, presumably acting president, that has to be really ratified. Acting na, presumably pa. Sige, sir. Wala po. Yung kailangan nga, anyway, whatever it is, para magkaroon ng clear, categorical, yung position, yung party, it has to be ratified by the members. By ratifying it, then there will be really no legal question. So siguro, we need to ratify it because remember, paano tayo mag-i-issue ng CONA? Paano tayo mag-i-issue ng select ng mga regional heads namin na mag-i-issue ng CONA? We don't want a situation wherein, and it's happened before. It's happened before na may isa nagsasabi siya ang president ng partido. Yung isa nagsasabi, hindi, ako ang president ng partido. So you'll have 2 actions. And then you have to go to COMELEC to resolve it, di ba? So syempre we don't want that thing to happen. Kaya nga po, importante yung next National Council meeting at yung next National Assembly meeting para if there's anything that needs to be clarified or ratified, or if an election should be held para lamang maliwanag, then we need the attendance of the members, the bona fide members, and we need the majority to elect para there is no question. No? Otherwise, kasi pwede mong sabihin, ikaw si ganyan, tapos magka-faction, which we don't want to happen in this country. Sir, ang tanong ko ito lang. May timeline po kasi ito kasi October na, di po ba? Yes. Sabi nyo nga, pipili kayo, hindi lang Pangulo. Ang dami po niyan, senador, mayor, lahat, hanggang barangay chairman nata, dapat nakalinya rin po sa inyo . Pero apektado po ito, muna, hindi uusad po, tama po ba intindi ko? Hindi uusad po yan hanggat hindi niya napipili kung sino pong magiging Pangulo po ninyo. Kasi parang doon po mag-aano yung proseso . Pero may timeline po tayo. Hindi po ba, kailan, kung sa timeline po pag-uusapan, di ba? May sinasabi, at syempre alam din po ng lahat ng politiko yan, including our president, no? Kung siya man ay dapat mag-anoint na o pumili na ng isang successor niya o ano man po na i-endorse. May timeline po ito. Anong buwan kailangan na dapat yung deadline, kailangan mag-decide ka kasi kung hindi, mababalan yung ano po natin, yung lineup natin on the whole of the lahat ng mga candidates ng PDP laban po. July ang aming timeline. Kaya nga po, dun sa National Council meeting, napili na namin yung July 16 and July 17. That's really deliberate on the part ng PDP laban kasi kung titingnan mo yung ang calendar ng COMELEC, I think may mga nakalagay doon. Hindi ko memorize, no? But may sa calendar ng COMELEC, merong mga kailangan gawin by August at kailangan gawin by September. I forget which one is the deadline for any National Assembly of any party if it's September. Pero meron na yun, we based our timelines on the calendar ng COMELEC. Kaya nung National Council meeting ng PDP Laban, kung matatandaan ninyo, one of the items in the agenda was the presentation of the COMELEC calendar. So we presented the calendar, and I remember that there was a deadline on August, and there's another deadline in September. Then we know that October 1 to 7 ba yun, ang filing
certificates of COC. candidacy. Opo. I So- see. So, Okay. June, July, August, kailangan mag-decide na ang Pangulo, ang ibig sabihin. By July, Oh, hindi. Ang target by the meeting. Yung party, Ano po? kailangan mag-decide. Kailangan na mag-decide yung party by By? before August. Before August. So, yan, guys, nabayanan nyo. Dapat before that time. Kaya July 16 and July 17, ang inilagay namin, we just said na tentative yung 16 and 17 kasi depende rin yun sa schedule ng aming national chairman si Pangulong Duterte. So depende sa kanyang availability and sa schedule din po niya. But ang aming tentative dates are July 16 and July 17. Okay. So doon magkakaalaman na. Magkakaalaman na kung sino mananakaut. Oo, sorry. Pagpasensyahan nyo na po si Michael. Ano, Ina-animate ko lang yung nangyayaring natin eh. would you Online sabong. admit that, members of PDP Laban are split talaga at this point about the standard bearer issue? Standard bearer, ha? Let me speak from my observation. From my observation, after the Cebu National Council meeting, nabuo ulit ang PDP Laban. Nagkaroon agad ng, kumbaga, everybody, we had an overwhelming attendance dahil sa National Council meeting na yan. So kung meron mang mga members ng PDP Laban, I'm not saying na meron, but kung meron man mga members ng PDP Laban that were wishy-washy or were, not too sure, after that Cebu meeting, National Council meeting, nag-solidify po ang forces ng PDP Laban. In due deference and respect to our national chairman, si Pangulong Duterte. And again, solidify ang tiwala at kumpiyansa kay Pangulong Duterte na siya yung malaki yung magiging role niya in the decision-making process of the party. So everybody now is just waiting for guidance from our national chairman, and we will really look up to him to make the certain decisions pagdating sa national sphere. No, yeah, but ibig ko sabihin, for standard bearer nga, sir, don't they have different candidates talaga? I mean, would you confirm na talagang some want Senator Manny, some may want Mayor Sara, some may want Senator Bongo? May ganun ba talaga? Maybe opinions, maybe certain opinions perhaps from party mates. But alam naman po namin, number one, sa paggalang at respeto na lang natin kay Pangulong Duterte, we give him the utmost deference and respect, no? Because he's the president, been there, done that, he's still doing it. And in fact, malaki po yung magiging niya. Very weighty kasi ang laki ng influence ng magiging decision niya. Even if he says sabihin ni Pangulong Duterte, palagay ko ang nababagay na tumakbo at malakas na tumakbo dito bilang Pangulo si ganyan, at palagay ko sa Vice President ang malakas diyan, at tingin ko magiging mabuting Vice Presidente si ganyan. Pag si Pangulo na nagsabi niyan, lahat kami toe the line. I mean, I could speak for myself and many of my party mates that I know. Lahat po kami magto-toe the line. We will say, yes, Mr. President, tiwala kami sa iyo, tama yung sinasabi mo, and we know naman that the President will pick the best candidate naman for the party din. Ang medyo naguguluhan lang ako sa sinasabi niya po lahat kayo todo. Si Secretary Roque po ba ay PDP Laban? Secretary Roque po. I don't know. Parang hindi yata. I'm not sure. Kasi may pahayag po kasi siya, natatakbo siyang senador, sabi niya, kung si Mayor Inday Sara po daw ang ay tatakbong Pangulo. I did not hear the hear the announcement. Mm-hmm. Pero nung nakaraan kasi, 'di ba, in the previous election, when he filed his certificate of candidacy, hindi siya PDP Laban. So hindi po. Okay. Between that time na nag-file siya ng certificate of candidacy niya up to today, I don't know kung
Hindi kasi ako member ng membership committee. So we'll have to clarify with the membership committee if he applied for membership sa PDP Laban. But I can check later on. Pero yung Speaking sinasabi niyo of- po, towing the line po. Pag member ka ng PDP Laban, you tow the line. Ganun lang po kasimple. Kami, yes, marami sa amin ang ganon, obviously. Again, ang sinasabi ko nga, dumadaan naman sa proseso yan. Dumadaan sa proseso po yan through a National Council and a National Assembly. But obviously, everybody's looking to wait, or everyone, if not everyone, almost everyone is just waiting for the President's pronouncement, Pangulong Duterte's pronouncement. Kasi, ano yun siguro, almost 100% of us will say, pag sinabi ni Pangulo ganito, pag sinabi ni Pangulo ang recommendation niya ganyan, dadaan sa National Council at National Assembly, but I already foresee it will be a unanimous decision. Whoever the President endorses, unanimous na po yan, palagay ko. Unanimous na yan, sasabihin, sige, doon kami kung sino yung tinuturo ni Pangulo. Okay. Since na umpisahan na ni Michael, sir, yung usapin sa senador o pagtakbo sa senador, are you already considering, meron na po ba kayong mga possible lineup for senatorial, maliban kay Cabsec mismo, sa PDP Laban din? Wala pa yung lineup ng senators. So far wala pa. So Sino pong sir, sino pong palang maglalagay ng lineup for PDP Laban? Ano yung proseso diyan? Pangulo pa rin po ba yan o ano ba ito? Hihingi muna kayo ng sino ba gusto, saka tayo mamimili, parang gano'n. Well, it's the same process. Dadaan yan ng National Council at National Assembly. Na kumbaga concurrence, no, or concurrence ang mangyayari diyan, or ratification. But Pero meron po bang ano muna? Meron po bang I nominate myself? May ganun po ba? May ganun po ba muna? I don't know. I've never heard. Pero knowing what I know, ang na-anticipate kong proseso ganito. So, right now, ang resolution is urging President Duterte to consider running for Vice President and giving him the discretion to select who he wants to be his running mate to run for President, no, at maging standard bearer ng PDP Laban. So I think we have to answer that question first. Kasi hindi natin maiwasan na yung maaaring maging presidential contender namin at even si Pangulong Duterte will have a strong say in the lineup. Yan, exactly. So, kunyari, sabihin ni Pangulong Duterte, ang Yoko niyan. Oo, parang ganun. Ang i-recommend ko, halimbawa, na maging presidente at vice president, si ganyan. Ang nire-recommend ko naman na tingin ko pwede for Senate ay ganyan. Just the same manner, ang mga party mates namin will totally, trust the president sa kanyang lineup. Or if the president says na ito ang gusto ko, ngayon hindi ko nabuo yung lineup ko sa Senate, so siguro yung presidential contender natin, ewan ko, baka gusto niya mamili kung sino yung senatorial gusto niya. So may say-so yung presidential candidate. So ito, simpleng tanong lang. May isang simpleng tanong na ako. Siyempre, sabi nyo nga, no, binibigay na ng discretion si Pangulong Duterte kung tatanggapin niya yung pagkabise na pumili ng Pangulo. Siyempre, kung pipili, may pagpipilian. Kung may dalawang tao po na pagpipilian, dalawa lang po. Dalawa lang. Wala pa tayo sa ratatat, pero bibigyan ko na kayo ng ano. Dalawa. Siyempre, may pagpipilian. Kasi kung isa lang naman talaga nasa utak ng lahat, at sabi nga niya, kagabi lang po, kinawagan po doon niya ang kanyang anak na si Mayor Inday Sara. Sabi niya, do not run! Do not make the mistake of running. Parang gano'n. So kung may dalawa lang po, bukod po kay Mayor Inday, alam naman po natin si Mayor Inday ay isa talaga sa pinaka-matibay na kandidato sa pagkapangulo. Pero kung may isa pa po, sino po ito? Yung pagpipilian sa inyong ganang pagkakaalam sa araw-araw na kasama. Meron kaming mga matataas ang kalibre pagdating po meron kaming mga senators, no? So, syempre, yung sa pagkapangulo po, sa pagkapangulo na ang pagpipilian ng who are presently senators, di ba? Kasi syempre, pag pangulong usapan,
Oo. kailangan yung caliber niya is alam Natastas na. natin, pag senator ka, medyo mataas yung chances pag senator ka, mataas ang chances na pwede kang maging pangulo. Sino po? Sino ito mga ito? Meron kang 5 na 5. senator, PDP. PDP. 5. Nandiyan si Bongo, Senator Bongo. Nandiyan si Senator Bato de la Rosa. Nandiyan si Senator Francis Tolentino. Nandiyan si Senator Coco Pimentel. Si Manny Pacquiao, Senator Manny. Yung pumasok si Senator Manny, pwede. We have 5 PDP laban. Guys. PDP laban na senators. So, yun yung, kumbaga, in terms logical. Logical. In terms of stature, in terms of popularity, in terms of winnability, nandun na sila sa level na yun na pwedeng one step up would be vice president or president. Kasi di ba, tumakbo na ng national election. So, binoto ng tao, mataas meron ng So, winnability, stature, and capability, any of the 5 can actually be presidential contenders. Pwede mamili po doon sa 5. So, swerte ng PDP laban, we have that option. But again, we also have the option to adopt or to support guest candidate. Like for instance, si Mayor Inday Sara Duterte, because she also has that the X factor, no? Ability, capability, nandiyan din po sa kanya. So even if she is not a member of the party, pwede rin po siyang i-adopt ng partido as our guest candidate to be the one who is the presidential contender na pipiliin ng partido ng PDP. Okay. Kabsek, since si Kabsek ang parang namamahala din ng affairs ng pangkalahatan din ng 'di ba? Unified aparador. Rest of the cabinet secretaries. But is it true that the president wants several of you guys to run for senator? We had a report about that a few months ago pa. I'm sure nakarating sa inyo yun. Kasama kayo doon sa listahan. Alam niyo, minsan kasi, pag, syempre, not officially, but, nasasama-sama sa mga banters, sa mga kantsawan. But unless and until it is formally expressed by the president, sabihin natin, to the party, and unless and until it is formally also moved, seconded, and resolved by the party, then it's just banter and katsawan lang yan. Nandun pa lang yun sa level na yun. Hindi pa yun seriously na inilista at pinakita yung listahan at talagang formally. So everything's just still up in the air, kumbaga. Hindi pa naman siya formally. Kumbaga sa tubig pala nakalista, hindi pa sa bato. Wala pa. Sa July, lahat na ng cabinet. Sige, ikaw muna. Tama? Sa July nyo rin ipa-finalize dapat ito ang senatorial slate. Ideally. Step-by-step process, Ina, I would imagine, is first, let's first resolve sino yung aming presidential candidate and sino yung ating vice presidential candidate. And from then on, then we can already resolve kung sino yung senatorial lineup. Lahat na ba ng cabinet members, Kabsek, ay PDP laban? Hindi naman. May mga cabinet. Okay. Maraming cabinet members ang hindi politiko. So hindi member talaga. Okay. Hindi member ng partido. Ina? So parang ang magiging na-envision ko dito is again pipili muna tayo ng sino yung vice president, sino president at sino vice president. Yung tandem muna na yun. Then we go to the senators. I think it would be premature. It would be premature to select the senators first. Before selecting the president and vice president. Bakit? What if the president and vice president candidate will say,
ang gusto kong tumakbo ng senator, ganito, nabuo nyo na yung Senate lineup. So, saan ko pa ilalagay? Di ba? Because we also have to give some sort of discretion din sa standard bearers natin sa PDP laban. When I said standard bearers, meaning to say the President, Vice President. Bahala na sila mag-usap. Baka kasi may usapan sila na, sige, mamili ka na tatlo, ako tatlo. I don't know, di ba? May possibility na pinag-uusapan natin. Saka yung pagkiging palabiro po ng Pangulo, malaking epekto rin yan, eh. Di ba? Pag sinabi, huwag ka nang tumakbo, di ka naman manalo. Parang something, di ba? Ang hirap na pong tumakbo nun pag nagsalita na si Pangulo ng gano'n, di ba? Ito, gusto ng tao to, tumakbo ka. Something, di ba? Pag binibili na, naalala ko, si Secretary Bello, sino pa ba? Si Secretary Panelo, sino pa ba ina yung mga nabiro ng Pangulo na tumakbo na Na-minister tayo yan eh. Yan, si Kamsek. Si Kamsek, isa yan. Hindi niya dinedeny yun. Hindi mo dinedeny. Alam mo, first of all kasi, it was said unofficially and in jest. Yes. Kantsawan lang. Banter lang. Okay. Mahilig po talaga sa inyong cabinet meeting sa mga kantsawan. Siyempre, di nawawala po yun. To be fair, it happened nung tapos na yung cabinet meeting. So tapos na yung mga kantsawan. Hindi naman yan adjourn, tayuan, tapos uwi, di ba? It's adjourn. Siyempre. Adjourn tapos chismisan. Chismisan na. Yung para, adjourn na, palagay ninyo. Ako, tingin ko, ganyan. Yan. So, hindi na siya kasama dun sa agenda. Official minutes. Siyempre. Okay. Bago tayo magratatat, dahil na rin, 10:48. Sec, we have less than a year na lang into the president's term. I'm sure as CABSEC, you're now managing yung mga programs that should be highlighted to serve as his legacy projects, as the administration's legacy projects. Ano, can you give us a few, yung main na gusto nyong i-highlight sa term na ito? Actually, what happens is that meron kaming 6 clusters kasi ang executive branch, and each of the 6 clusters together with the different departments will also submit their respective accomplishment reports ng Pangulo under their respective clusters or under their respective departments. But siguro kung lahat yan nagsasubmit, but siguro if you wanna highlight some of the notable ones, the really notable one is yung sa build. No? Okay. Never in the history of any administration have we done such an ambitious infrastructure project or sets of projects and programs na we've almost doubled the spending for infrastructure, and nararamdaman naman yan sa lahat ng mga regions. And it's not just concentrated in one area, but in all regions naramdaman nila. Whether it's airports or seaports or school buildings or evacuation centers, and especially now sa COVID-19, yung mga evacuation, temporary treatment and facilities, and monitoring facilities, quarantine isolation facilities. And then, of course, the roads, the bridges, farm-to-market roads leading to tourism destinations, roads leading to industry areas, and farm-to-mill roads. So, lahat po yan nararamdaman ng ating mga kababayan in a nationwide scale, in each region scale. So much so that we've been able to generate 5 million jobs over the past years that we've implemented the BBB. Number 2, yung free irrigation. From the very start of the administration ni Pangulong Duterte, libreng irigasyon. It was part of his campaign promise to the people na magkaroon ng free irrigation. And true enough, the first budget, ako yung chairman ng budget noon eh. Ang first assignment po sa akin was to look for the funds to cover the free irrigation, which we did in implementation of the campaign promise of the president na libreng irigasyon. Pagdating naman po sa education, pinasa natin yung libreng higher education law. So for state colleges and universities, for technical education and TESDA schools,
and even for local colleges, libre po yung education para sa ating mga tertiary students, no, at TESDA students natin. And then of course, yung universal healthcare, which comes at a very timely moment in our fight against COVID-19, yung universal healthcare coverage natin. Yung first 1,000 days of life, alam niyo naman ako yung chair ng Task Force Zero Hunger, at isa sa mga binibigyan naming diin is the zero malnutrition, especially for the first 1,000 days of life, from the time na pregnant yung mother all the way up to pagpanganak hanggang mag 2 years old ang bata. We need to take care of this very critical period sa buhay ng tao, kasi dito papasok yung rapid brain development, pati yung physical development ng bata, and to make sure na hindi siya dehado his or her whole life because hindi natin naagapan yung nutritional intake niya sa first 1,000 days of life, no? At marami pang iba, yung national ID, which for past administrations hindi nagawa. Only under the watch of the president nagawa natin yan. And then yung for the police and the military, in the past Congress, we were able to increase, no, several increases sa sweldo ng police at military and uniformed personnel. And then of course, this fight against COVID-19, which is something that, you know, is really such a challenge to any leader in the history of histories, any leader who's facing COVID-19 wherever in the world. And in our case, in the Philippines, it just happens to be under the watch of President Duterte, which I might want to add na we've been able to manage in a way that it did not go the way it went in other countries more developed than ours, na napakataas ng deaths and cases nila. And then right now, we're really rolling out the vaccination deployment program for a better Christmas in December of 2021. Okay, parang naghang lang si Michael, ano, sir? But, sir, also before, babalik yan any minute now, I also want to get your comment or reaction dito sa sinasabi po ni Senator Ping Lacson. Ibang issue na po, that there is an undersecretary from Malacanang supposedly handling troll farms, parang ganyan po, to bash possible candidates for 2022. I'm not aware. I don't know. Hindi ko alam who he is alluding or referring to na undersecretary. So unless pangalanan, then I think I guess that's cannot be verified. At least on my part, I don't know. Is that something that Malacanang would sanction? No, of course not. Of course not. Of course not. And I don't think it's also allowed, no? Medyo ano yun? Yeah. Hindi allowed yun. You cannot use public position to promote any candidate. Using your official capacity, using your official office, hindi naman po pwede. Electioneering ka niyan. Okay. Ngayon, baka daw nawala ng kuryente si Michael dahil malakas daw pala ang ulan. Okay, but anyway, I'll just go ahead and ask you other questions first while he's trying to reconnect. Meron po kaming issue on the vaccines pala, Sec. Okay. Si Senator Drilon is actually asking why the administration is now saying na parang may kulang daw po naman ngayon sa pondo for the vaccines, the incoming vaccines. And now that's why Senator Drilon is saying kailangan daw ulit to look back at the national budget to check ano ba kayong pwedeng i-realign. Bakit po ngayon naghahanap, if totoo, ng pondo ulit for the vaccines? I'm not aware. Nag-double device na yata si Mike. Ayun. Double. Dalawa na ito. Hindi ko maintindihan kung saan. I'm not. I think that would be more. It would be more prudent to ask DBM about it if meron man, kung may katotohanan ba yan or hindi. Kasi sila yung nag-handle ng ating budget, no.
But based sa mga IATF meetings naman po namin, no, and I can only speak about what we hear and what is being reported to us IATF, wala namang indication whatsoever from DBM that we're running out of funds. We've always maintained that the budget that we've allocated for this is a mix between our own internal funds allocated in the budget. Number two, from Bayanihan 2, we're getting funds also from Bayanihan 2. And number three source of funds would be the loans that were already cleared and approved by ADB and the World Bank. So, in fact, it was we used that avenue para po hindi na magkaroon ng problema at hindi na magdadalawang isip yung mga vaccine manufacturers. Kasi if it is guaranteed by World Bank and ADB, hindi na sila magke-question. In terms especially of the procurement process of government, which is internal to us. Internal yung procurement process. Ito mga vaccine manufacturers from abroad. Siyempre hindi nila naiintindihan yung mga procurement process ng Philippines, di ba? So kung World Bank at ADB, okay, and that helped a lot, because we were able to already immediately secure yung supply natin. Hindi na nagdalawang isip yung mga vaccine manufacturers from Pfizer and from AstraZeneca and from Sinovac and wherever. Hindi na sila nagdalawang isip magkapirmahan with the Philippines kasi guaranteed ng World Bank and ADB, right? So it helped us secure our supply early on. Although the supply came in several months, naka-schedule yan. And now we are seeing we are seeing the fruits of our decisions earlier on, because right now we're having the most number of vaccines in any month from the past few months. June, July, August, you will have anywhere between 10 million per month coming in each month of June, July, August, increasing to all the way to 11, 12, even probably 15 million. Kung tutuhanin ng US na yung kanilang extra vaccines ibibigay nila sa bansang Pilipinas, about 7 million of which, then dagdag vaccines naman po yan para sa atin. So, at one point, we'll have so many vaccines that we'll need to do 500,000 injections a day, a week. A day. Oh, tama, a day. A day. Okay. No, I think anyway, we already hit 700,000 eh. Naka 700,000. So, kaya-kaya nito gawin. Maybe it should be addressed nga sa IATF kasi I think ang binabanggit po, napanood ko ang soundbite ni Senator Bongo saying that Secretary Galvez, I think, mentioned na may ilan pa rin yatang kakulangan sa mga papers for ADB. Reason why baka magka-problema yung incoming supply, specifically for the 4 million, I think, doses from Sinovac this month. But anyway, we'll talk about it some other time. Habang may internet si Michael, magratatat na tayo. Sabi ko nga kanina, habang ako itinanggal, sana meron talagang telecommunications. Ano ito? Legacy, sana yun ang napaiwan, infrastructure talaga. Exactly. Ako, bago magratatat, 2 minutes, Kabse, kung kaya mo. Itong mga vaccination na pinag-uusapan po natin, ito po ba ay makakapagpabago sa darating na eleksyon? Kasi ang hirap talagang bumoto pag wala pa tayong herd immunity. So, ito pong vaccination, nakikita niyo po na by voting time o the registration and the voting day, meron na tayong herd immunity. Tingin niyo po. Ang target actually natin is by December this year, as December 31 of 2021, dapat nakahit na tayo ng anywhere between 50 million to 70 million. Now, nationwide na po. Nationwide. Okay, sige. Ang tanong, bakit ang may range na 50 million and 70 million? But may low and high? Kasi dependent on factors, several factors. Number one is the supply. Ideally, we'll get the supply to inoculate about 50 to 70 million. Again,
It's a factor of the supply that will come in, that will actually come in, barring any unforeseen circumstances. Opo, And opo. the third factor is demand. We might have supply, but if the demand is kulang ang demand, or not everybody wants to get it, Wants kahit to. na Oo. kahit na it's ready, na nandyan na, at meron pa rin sectors of society na ayaw pa rin, then that will change the 50 to 70 billion. So kung yan ang target po natin, that's like 5 months to go before election. Oo. So we're really bent on accomplishing that. And remember, the science is so ever-changing. Now we're hearing na pwede nang pabakunahan yung mga 12 years. Mas bata. Hindi, kahapon na po ata, nag-FDA approval na ang Pfizer for 12 to 15 po ata na pwede na silang bakunahan po ang recommendation. Ito pa yung election na usapan natin. Pero yung kampanya, bago ba ang kampanya? Pag campaign period na, wala pa tayong herd immunity. Syempre, bawal pa ang party, mga ganyan. Bawal pa ang meeting de avance, mga ganyan. Social media ang campaign. It will all depend on how many we will be able to vaccinate before campaign starts. Okay. Remember, campaign starts in February, local campaign starts in March. So by that time, COMELEC must be willing to adapt and change, no? If, for instance, sabihin natin, and the science will show na pwede na ulit mag-social gathering, basta yung lamang na mga, I'm just giving an example, I'm not saying that policy. But if sabihin natin, the science shows na it's already safe to do social gathering as long as fully vaccinated, and whatever the experts will say, then COMELEC has to adapt. And by that time, pagdating sa campaign and sa election proper, ang IATF really I anticipate will only have recommendatory powers. One body. There will be only one body that can dictate the rules and regulations when it comes to campaign and election proper, which is COMELEC. Very good. Kasi nung gines po namin dito si James Jimenez, Director James Jimenez, yan din po yung aming kinlaro. No, paano? Sino ba mas mataas ngayon? IATF pa o COMELEC pag election na? Sa tama, sabi niyo. Pag non-election related, it's IATF. Pag election related, it's COMELEC. Ganun po ka-clear yan. COVID or not COVID, that's clear. COMELEC ang hari when it comes to election-related activities. Sabi lang ni Director James, bawal lang magpakain. Yun lang ang sabi niya dahil avoid feeding. Feeding na. Sige, magratatat na tayo. Magre-recommend lang kami sa COMELEC, but ultimately COMELEC ang gagawa ng mga resolutions. So you will probably have 2 resolutions. You'll probably have IATF resolutions. Then you have COMELEC resolutions. And then you have to ask, is this election-related or not election-related? Yeah, so, exactly. Para tugma, dapat nag-uusap yung IATF at ang COMELEC. But again, at the end of the day, it's up to COMELEC to so it's gonna be interesting at the very It is. It will be. Yeah, we'll be anticipating that. Mag-ratatat na tayo, overtime na tayo. Ang ratatat ko, hanggat may internet ako. Ibig sabihin niyan, ratsyadang tanungan, tapatan, at tarantahan. Okay? Mabilis ang tanungan at sagutan. One-word answers usually. No explanations needed. Unless you want, maikli lang. Okay? Ikli lang. At mag-start po tayo, Kapsek, ganito. Dahil millennial po tayo dito talaga, tatanungin namin kayo kung handa na ba you? Yan. Sasagot lang kayo ng handa na me. Kapag sumagot kayo ng handa na me, start na po tayo. Getching? Ayan, okay. Sige. At talagin na natin siya, Kapsek. Kapsek! Ina. Handa na ba you? Handa na me. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarantahan. Okay, the first segment is pili nuts. Ibig sabihin, pili lang po kayo ng isa. We're not gonna say why. This can mean anything. Okay? Pipili ka lang, isa lang.
Hindi pwedeng both, hindi pwedeng isa lang, hindi pwedeng wala, ha? Okay. Wala lang po ito. Walang ibig sabihin. Pipili lang naman eh. Okay, go. Nakabahan na ako eh. Pwedeng mas ano lang, mas kasama, ganyan. Whatever. Mayor Inday, Wala rin po. Or Mayor Inday Sara or Senator Bongo? Anak ng... Pass! Wala pong pass eh. Wala po. Una pa lang yan, Isa Kabse. lang, oo, game. Wala ibig sabihin. Sara. Okay. Senator Manny Pacquiao or Mayor Isko Moreno? Oh my goodness. Isko. Okay. Senator Ping Dalawang Lacson, tanong pa lang to. Okay, go. Oh. Senator Ping Lacson or former Senator Bongbong Marcos? Bongbong. Okay. Congressman Alan Cayetano or Vice President Leni Robredo? Cayetano. Sunny Trillanes, Grace Poe? Grace Poe. Ivermectin or VCO? VCO! Okay. Okay. Charot or true lalo? Ang charot po, hindi totoo. Ang true lalo, totoo. Ganun po. Yan lang dalawang sagot nyo, ha? Okay. Number 1. Ayon kay Spokes Roque, may ilang membro daw ng gabinete na plastic. Para sa'yo, charot ba ito o true lalo? Charot. Charot. Oh. Hindi na kasi lahat kasundo niya at ayaw niya makasama. Isa ka ba sa sinasabi ni Secretary Roque? Charot. Charot. Okay. BFF naman ba kayo ni Secretary Roque? BFF? Mhm. Charot ang true lalo? Well, hindi BFF. Okay. Charot. Okay. Okay. Naniniwala ka ba na effective ang hugas kamay? True. True lalo. Okay. Narinig mo na ba na nasabon kahit minsan ni Paulong Digong si Secretary Duque? Charot. Charot. Okay. Sa iyong palagay, meron bang epal o bida-bida din na miyembro ng gabinete? Palagi o kahit paminsan? Paminsan? Charot o true lalo? Epal na bida-bida? Be truthful. Wala ka namang sasabihin. Oo lang. Paminsan lang naman. Paminsan lang. Charot. Yan. Sige. Parang naiiyak-iyak ka doon sa sagot mo. Okay. Ina. Since cabinet, amoy aparador tayo. Usapang mga miyembro ng cabinet. Sinong member ng cabinet ang may pinakamataas ka na respeto? Yan. Okay. Insider ito. So name the name. Name na yan. Sino? Of course, apart from Pangulong Duterte. Siyempre. Okay. Gabinete na. Member ng cabinet. So, yung mataas ang respeto mo na cabinet. Secretary Dominguez. Okay. Wow. Sino naman ang cabinet member na always prepared at well-researched pag magde-report sa Pangulo? Yan. Secretary Dominguez. Sino ang cabinet member ang madalas magpatawa sa inyong cabinet meetings? Yan. Even after. Sinasabi mo kanina. Ang komedyante sa magpatawa si Secretary Bebot. Yan. Sino naman ang pinakapaborito ni Pangulo na asarin o pang-initan? Yan. Asarin, kantsaw, sexy matu. Kantsaw lang. Si Mato. Okay. Sexy matu. Lagi yung biro. Yung pag-initan? Pag-initan? Wala. Okay. Sino naman ang man o woman of a few words o pinakamatipid magsalita tuwing nagpupulong kayo? Yan. Few words. Few words. Di ba may mga tao naman pang ganun eh. Silent type. Das man of few words sa amin. Yung wala halos masyadong sinasabi. Pag hindi tinatanong pag hindi tinatanong. Ganun lang. Ang tahimik dyan,
unless tanungin is si Sec Bautista. Oo, yes, Unless tanungin siya. Unless Okay. Hindi may iwasan ang magdebate paminsan, pero umabot na ba minsan sa puntong may nagkasigawan sa pagtatalo ang mga miyembro ng gabinete? Yan. Hindi naman. Just ano yan. Wala talaga. Ano ka parang referee ka, kailangan si Manny dyan. Something. Okay, Pamana po ang segment ito, mga pamana. Ito yung sinasabi nyo kanina. Ano ang hindi nawawala sa isip ng Pangulo na topic tuwing may cabinet meeting? Never nawala yan. Never na hindi nabanggit yan tuwing cabinet meeting. Never pag-cabinet meeting na pinag-uusapan. No, never nawala sa isip niya yan. Lagi niya nababanggit yan. Ano ba? Well, right now, Paalala. COVID. Okay. Paalala, yung mga paalala niya, ganyan. Hindi. Always, anti-corruption. Anti-corruption, okay. Ano ang pinapatutukan sa inyo ng Pangulo bago matapos ang kanyang termino? Ito yung last order niya. Bago matapos termino ko, dapat ganito. Dapat lahat ng mga projects tapos na. Ayun yung nakapit na mga proyekto. So ayun yung laging balik-balik. Huwag yung kailangan lahat ng proyekto tapusin under his name. Kasi pag di tinapak, ganyan kayo, sige kayo, ha? Ano sa tingin mo ang pinakamaalala ng tao na proyekto ng Pangulong Duterte? Yan. Always naman yan, tapang at malasakit. So it's always, the two always go together. So it's always peace and order and development. Kaya tapang at malasakit. Yan, ganda. O ito, last na. Kung may 3 salita, yan, pwede yung dagdagan, o katangian ka para isalarawan ang pamumuno ni PRRD bilang Pangulo, yan. Ano ang mga ito? 3 salita. Para maisalarawan ang kanyang pamumuno o panunungkulan bilang Pangulo. Yan. Ayun na yun. Tapang at malasakit. Wow! Okay. Parang campaign slogan. Tapang at malasakit. Yay! Thank you po, Kasik. Ratatak! Ratsadang tanong, sabayan at tarang, tahan. Yoy, Michael, hindi ka naka-mute. Naririnig ka namin kina-quiet yung mga aso mo. Grabe yung mga aso ko, Kabsek. Pag Ratatat pala to. Di ba? Mag-istahan niya, no? Thank you very much. Next time ulit. Carlo Nograles. Thanks for being a sport. And as always, napakalinaw niyo pong magpaliwanag. Isa kayo sa mga idolo ko na spokes Salamat po, Kapsek. Sana sumali pa rin kayo sa aming ratatat. Pagagandahan pa namin yan. Magkakaroon kami ng bagong segment. Okay? Salamat po. Thank you, Ina. Thank you, Michael. At sa lahat ng nanonood ngayon, maraming salamat po. Ingat always. God bless. Stay safe. At mabuhay po. Mabuhay kayo. Thank you. Tapang at malasakit po. Salamat po, sir. BCO! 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 Hindi nakakaalam. Virgin coconut oil kasi tinutuportahan po ni Kabsek Nograles ang paggamit ng BCO bilang, I think, as a preventive. Actually, hindi lang yung sinusuportan, Ina. Ang nakikita ko, ang dami niya mga pinupuntahan na nagdo-donate sila ng BCO from several mga companies na gumagawa po nito. Do they believe it to be? Hindi, ang nakikita ko laging preventative. Kasi marami talagang health benefits, guys, talaga. Proven, ang BCO. At sinasabi nga ito ni Kabsek Nograles, meron na daw pag-aaral. Taas ka may VCO! Akala mo, baka ma-red tag si Kabsek niyan, ha? Kaya nga nakataas yung kamay. Oo, nakataas kasi kamay. BCO ang sinisigaw niya, ha? Okay. Magbasa tayo ng comment before. Meron kaming surprise sa inyo today. Ang aming teaser ng mini compilation ng aming Ratatan.
Dahil hindi natin namamalayan, nakakahalos 3 buwan na pala tayong nagtatawaran dito at nagrararatating. Yan, di ba? Mamaya, mga nakakatawang moments sa aming ratatan. Pero sige, magbasa muna tayo ng ilan. Sige, go. Vince Hinatuan. Talagang Vince, hindi ito Vince. Duterte. Bakit ba? Gusto yun ngayon? Okay, go. Okay. Marinel Manipol. Duterte pa rin sa 2022. Maraming nagawang magaganda sa PRD. Hindi siya statesman tulad ng ibang presidente, but he is definitely brilliant. No one would have ever handled this pandemic so well but him. Si K. Eugene, sana Duterte tandem sa 2022. Mayor Sara has grit and grace to lead this country. Meron ka ba monitor dyan, Michael? Sabi ni IOD, pati mga dogs namin naka-BCO. BCO! Si Joan Alvarez, the opposition is on the losing end. Sinisiraan ang ginagawa ng Administrasyong Duterte and we don't need that right now. Palibhasa, palpak si Pinoy nung termino niya. Yan po, Joan Alvarez. Ito, meron akong tauhan na hindi nagtatrabaho at nanonood lang sa atin, si Roderick Pamilani Mendoza. Posible ba na expel ang PDP laban si Manny Pacquiao, then makipag-alyansa sa hugpong ni Sara? Sabi nga ni Capsec, everything is possible under the elections. Okay. Yan. Yung sunod niyan, si Richard Tugade Cruz. Anong ginagawa ng gobyerno sa mataas na unemployment rate? Grabe, puro 2022 inuuna. Mga Pilipino walang trabaho. Tapos yung may mga trabaho underpaid. Diyos ko, sabi ni Richard Cruz. Clark, sabi niya. Si Suking Gel, paandar na naman yung pag-aaway sa loob ng PDP laban. Publicity stint lang yan. Okay. Stint talaga. At si Onin tayo inaaway, sabi ni Onin Duque, madami naman talaga nagawa sa panahon ni Duterte, but the problem is yung media and pag-twist ng truth. Yan. Malacanang. Hindi naman tayo inaaway ni Onin. Baka sabi ng media in general, ko talaga parang, Onin, ha? BCO! Oh, sorry. Kailangan mo ng BCO, Michael. Ay, nako, hingi ako kay... Ako, totoo lang, guys. Umiinom ako niyan talaga, even before, kasi nga maganda siya sa digestion, maganda siya sa circulation. Kita nyo, hindi ako gaano hyper. Di ba? Kalmado ko lang palagi. Lord. Biglang gano'n, Si Mads Hechanova, postpone na lang muna ang 2020. Ay, nako, hindi pwede mangyari yan, Mads. Oo, sa history natin, hindi dapat nangyayari ang postponement ng election. Si Elon Musk lang daw ang pag-asa para magkaroon ng reliable internet connection anywhere. May dinedevelop silang broadband tech na anywhere, kahit sa kasulok-sulukan ng probinsya, may signal na stable. Starlink daw yata ang pangalan. Ay nako, sana makarating na dito yan kung sakasakali. Guys, ganito. Sige, sorry. Sobrang overtime tayo. Sobrang dami. Okay, papalabas na namin sa inyo itong ratatat. After this show sa inyo, para makita, we will upload this in our social media platforms para masuportahan niyo. Yes, share. Ipakalat niyo. Elon Musk, nananawagan kami i-share mo sa buong mundo ito. This is the best show in the universe. Outer space. Diba si Elon Musk? Hanggang sa outer space. Para makita ito ng mga aliens. Kasi meron din kami mga segment dyan tungkol sa mga aliens Kung baka interesado rin sila manood. Ina, yung mo na, Ina. Sige. Ano ba? Presenting. Handa na ba kayo na manood na ratatat? Ng ratatat. Mapapanood nyo rin po yan. Maya-maya lang, separately. Okay, sige, play na po natin. Alright. Enjoy! Handa na ba you? Handa na mi. Handa na mi. Handa na. May isa kang pwedeng maging abogado. Secretary Panelo, Soljon Calida. Grabe yun, sobra. Pili nuts. Ibig sabihin, pili lang po kayo ng isa. Inday Sara or Manny Pacquiao? Manny Pacquiao. PGMA or PRRD? PRRD. Ang hirap naman ng sagot ng tanong. Galing ng mga question. Paliting, ha? Charot or true lulu? Charot po, not true. Ang true lulu is totoo. These don't mean anything. Nahuli ka na ba ni Mrs.? Charot! Ang Ilonggo ba, kahit galit malambing pa rin? Trolala. True lulu po. Trololo. Naniniwala ka ba sa mga alien? Chereret. Sulong mga kapatid o urong mga kapatid? Anti-terror law. Urong mga kapatid, hindi lang kapatid, mga kamag-anak, lahat na, urong.
Ladies and gentlemen, Lord Rivera. Wherever you are, Now, the end is near. is na balat kayo pala. I am woman. Maraming hindi naniniwalang may forever eh. Hindi pa niya ako kilala, mahal ko na. Anong bahagi ng iyong katawan ang gusto mong ibalik sa dati? Nagtatapos. It's been a wonderful experience tong pag-guest ko sa inyong show. I really enjoyed the interview. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Ang matanggal na test. Maraming salamat, lalo na sa katatat. Ratatak! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Oh, Ang happy, no? Ha? Ang happy, guys, no? Feeling ko parang anibersaryo na natin. Totoo lang, wala lang. Gusto lang namin maglabas ng compilation. Exactly. Kasi natutuwa rin kami sa inyo, guys, sa inyong participation dito sa show namin. At natutuwa rin kami sa mga guests namin, no? They're very sport, yan. Yes. Para silang sports. At salamat Sports kami sa mga pumapayag mag-guest dito sa aming munting online Palatuntunan. Months pa lang yata tayo, di ba? Oh, 3 months. Magpi 3 months in 16, pa lang, 17. but, ngayon ko lang na-realize, medyo impressive na rin, di ba? Ang ating mga naging guests. So, sana tulungan nyo kami, i-share nyo yan mamaya kapag na-post na namin para mainggan Kasi, nyo po. Ito mga politiko na nag-guest po sa amin, tinutulungan din namin po kayo guys. So, kasi nakikita nyo, lagi sila seryoso. So, itong lighter side nila, you would probably gauge somehow kung yung pagkatao nila din, nakikita nyo rin. Napakahalaga din sa elections para makita nyo rin kung paano sila, di ba, makipag down to earth. Diba? Real people. Yan, totoo. Kapag, Kaya yung mga natatakot mag-guest, huwag kayo matakot, ang happy nito. Kayo talaga, Okay. O sige, 11:23 na, but we hope you enjoyed that short clip. Again, we will be sharing it. Please, i-share din ninyo, ha? Para kasi ako, I watched it ako na ngayon, 19 times ko na ata ito napanood Itong gusto ko sa pinapanood, natutuwa ako sa kalokohan yung mga nila. suki namin, i-share nyo yan, ha? O, Matt. Yan, ha? Yan, si Onin, yan, lahat. Si Onin, si Chanova, sila Bote. Yan. June Abelar, si Dana Agustino. O, i-share nyo yan, ha? Okay? Maraming salamat. Politiskoopers. Yeah. Diyan ba, mag-isip nga tayo ng term para Politiskoopers. sa ating... Yan, mga Politiskoopers. For now, pwede. Sige, Politiskoopers. Yeah. Diyan po na natapos ang Politiskoop ngayong araw. See you again tomorrow sa Friday. Parang hindi pa ako sure kung sinong ating guest. But abangan nyo na lang. We'll see you tomorrow. Thanks for watching, guys. Ako po si Ina Andolong. Michael Fajatin. Bye. Love ya. Ang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit dulot ng bagong diskubre na coronavirus. Ang virus na ito ay karaniwang natatagpuan sa mga hayop at hindi pa nakita sa mga tao noon. Base sa World Health Organization, ang karaniwang simptomas na dulot ng COVID-19 ay lagnat, pagkapagod at dry cough. Ilan sa mga pasyente ay nakaranas ng sipon at baradong ilong, sore throat, at diarrhea. Samantala, isa lamang sa 6 na pasyente ang nagkakaroon ng hirap sa paghinga at nagiging malubha ang kalagayan. Meron naman mga individual na tinatawag na asymptomatic o mga nagpositibo sa COVID-19 ngunit hindi nagkaroon ng simptomas at hindi nakaramdam ng anumang sakit. Habang patuloy pa rin dinidevelop at sinusuri sa pamamagitan ng mga clinical trial ang bakuna at mga piling gamot laban sa COVID-19, maaari mo pa rin pigilan ang paglaganap nito. Paalala ng mga eksperto, kung wala namang gagawin sa labas, manatili lamang sa bahay. Obserbahan ang physical distancing. Siguraduhin na napapanatili mo ang 1 metro o higit pa na layo sa ibang tao. Maghugas ng kamay. Iwasang hawakan ang iyong mata, ilong at bibig. Magsuot ng face mask. Ugaliin ding takloban ang iyong ilong at bibig kung uubo at babahing. Kapag nakaramdam naman ng lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpatingin na sa doktor. Tandaan, walang problema na hindi nalalagpasan.
makinig at sumunod sa mga payo ng mga eksperto para manatiling ligtas.